Sinabi ng PCO, bakit daw igigiit ng Senado na ipatawag yung mga miyembro ng gabinet at ibang mga opisyal ng pulis, ng mga ibang department, yung mga intelligence department ng gobyerno, ay kinatigan na daw po, sinabi na daw ng Korte Suprema na mayroong executive privilege. Oo. Mga tao sa PCO, let me remind you, mga abogado naman kayo dyan, di ba? May abogado naman kayo. Si Castro naman, abogado. It is not as simple as that. Basahin nyo po dalawang kaso, yung Senate versus Ermita at yung Neri versus Blue Ribbon. Yung dalawa lang yun, mahaba po yun. Bigyan nyo ng time kasi napakahaba po yun. Basahin nyo pati yung resolution dun sa motion for reconsideration para maunawaan nyo. Ako binasa ko kasi 2 araw ko nang binabasa. Pero yun ho ba yung tumbok ni Senate President Cheese, yung tungkol na sa sinasabi niya, o may iba pang dahilan? Hindi, sinasabi niya kasi sumulat na daw yung Executive Secretary. So sa halip na ibigay niya sa OSAA, Office of the Sergeant at Arms, binigay niya sa legal para pag-aralan. Bakit? Mali. Bakit ganon? Bakit nga? Attorney, ano sa palagay mo? Unang-una, abogado si Senate President Escudero. Okay. Huwag mo sabihin, hindi niya alam yung Neri. Okay. Yung sinasabi ng Malacanang na yung executive privilege ay kinatigan na ng Supreme Court. Hindi po nanggaling sa Supreme Court yung konsepto ng executive privilege. Nanggaling po yun, yung executive privilege ay matagal na pong principle of law, of constitutional law in a presidential or even in a parliamentary system of government. Talagang may prerogative ang executive na gawing confidential yung mga bagay na talagang kailangang ilihim sapagkat baka mapahiya o makompromiso ang gobyerno. Tama po yun, executive privilege. Ngunit hindi porket may executive privilege basta sinabi ng Pangulo o the Executive Secretary, kasi ang dapat mag-invoke nitong executive privilege ay Pangulo lamang or upon authority of the President. Okay. So hindi kahit sino. Hindi pwede nandun ka sa Senado na. May tinanong sa'yo, sasabihin mo executive privilege. Hindi po pwede yun. Only the President may invoke executive privilege or a duly authorized representative of the President, usually the Executive Secretarian. Yan ang nangyari doon sa Neri, kung saan in-invoke the then Executive Secretary Ermita, General Ermita, si General Ermita, ang executive privilege. Ngayon, in ruling doon po sa Neri, sinabi ng Korte Suprema na tama ang pag-invoke ng Executive Secretary ng executive privilege. Ngunit hindi lahat nagpag-invoke ng executive privilege ay dapat automatic. It's not a magic incantation, ha? Hindi yan magic charm na basta winagayway mo, hey, executive privilege. Hindi na pwedeng tawagin yung tao at hindi na dapat magpakita sa Senado. Limitado po. Bakit limitado ang executive privilege? Bakit po? Kasi sa any constitutional government, there is a so-called balancing of interest. Marami yan eh. The Constitution is basically, number 1, ang function ng Constitution is to define the powers of government. Ano bang pwedeng gawin ng executive? Ano bang pwedeng gawin ng legislature? Anong pwedeng gawin ng judiciary? Okay. Aside from that, yan ang bulk, malaking parte ng Constitution ay powers and functions of government. May isang maliit na bahagi doon. Ayan na, binigay na. Ito ang kapangyarihan ng bawat sangay ng gobyerno. 3 sangayan. Judiciary, executive, at legislative. Yes. May Bill of Rights. Ano yung Bill of Rights? Yan ang limitasyon sa
powers ng lahat ng sangay ng gobyerno. So ito, binigyan kita ng power, ito pwede mong gawin. Merong Bill of Rights, ito naman ang hindi mo pwedeng gawin. Yan yun. Simple lang ang konstitusyon kung titignan mo. Okay. Merong executive privilege. Totoo. Ngunit, dapat din nating malaman na sa grant ng powers sa legislature ay may power to conduct legislative inquiries in aid of legislation. Okay. Meron din yan. Meron ding the right of the people to be informed on matters of public concern. Okay. May right to information din. Opo. Right to public accountability. Yan. Marami pong provision dyan na yan ay kumbaga nagtatalo-talo yan. Tug of war. Okay. Doon po sa NERI, ito ang in short ang sitwasyon. Si NERI pinatawag sa Senado. Pumunta siya. May mga tinatanong sa kanya, hindi niya sinagot. After that, tinatawag ulit siya. Pindig na niya executive privilege. Hindi na po ako pupunta dyan kasi hindi ko pwedeng sagutin yan. May mga 3 tanong na ayaw niyang sagutin tungkol doon sa NBN-ZTE contract between the Republic of the Philippines and the People's Republic of China. Yun po ang factual milieu o factual background nitong NERI case. Okay. Ang sabi ng Korte Suprema, tama. Pero, in ruling na pasok yung sinasabi ni Secretary NERI doon sa executive privilege, eto, may mga guidelines. Hindi, sabi ng Supreme Court, hindi natin pwedeng sabihin na lahat ng executive privilege gagaling sa kanila na i-invoke mo, every time invoke mo, ay hindi na pwedeng itanong ang miyembro ng gabinete or any executive officer. Okay. Otherwise, wala nang magagawa. Anong nangyari sa public accountability? Anong nangyari sa transparency? Anong nangyari sa right of the people to information on matters of public concern? May mga karapatan din yan. So, babalansihin mo. Ito ang formula na ginamit ng Korte Suprema kung kailan pwedeng i-invoke ang executive privilege. Unang-una, sabi nila, yun daw, executive privilege na yon ay tungkol sa mga negotiation between the Republic of the Philippines and the People's Republic of China. Merong foreign policy and economic policy considerations. Okay na, pag lumabas yun, baka mapahiya, masira ang diskarte, maging threat sa national security or economic security ng Pilipinas. That's number 1. So, ninaro down nila. Ito lang pwede ang executive privilege. Number 2, sabi nila, hindi pwedeng blanket invocation ng executive privilege. Dito sa NERI, doon lang nag-apply yung executive privilege sa 3 tanong kay Secretary NERI. NEDA siya noon eh. Opo. Okay. May 3 tanong na ayos siyang sagutin. Sinabi niya executive privilege. Okay. Doon lang pwede yun. Bakit? Dahil ang grant of executive privilege ay general. Ang right o ang prerogative ng Senado sa pag-conduct ng inquiries in aid of legislation ay specialized. Therefore, under the rule, ito, maglalatin tayo, Generalia Specialibus non derogant, a general law cannot prevail over a special law. Okay. Number 3, ito ay applicable lamang sa mga tao na in close operational proximity with the President. Ibig sabihin, yung mga taong of the President's bosom confidence, yung malapit talaga sa Presidente. Anong ibig sabihin yan? Members of the Cabinet. Bakit ko sinasabi na sila yung may close operational proximity sa Presidente? Because of the qualified political agency doctrine. Ano yung qualified political agency? Alter ego sila ng Presidente. Halimbawa, ang Secretary of Justice, pagdating sa justice, pag may ginagawa sila, parang Presidente gumawa. Because that is in pursuance of the
fact na the president cannot be in all places at all times. Hindi naman pwedeng omnipresent, omnipotent, di ba? Hindi naman alam ng presidente lahat. Hindi naman pwedeng lahat ng lugar nandoon ng presidente, Opo. di ba? Hindi naman siya Diyos, in other words. So pagdating sa local government, yung secretary parang presidente na pagka kumikilos. Ayun. Yun ang sinasabing close proximity to the president. Plus, ang applicable lang ito ay when it comes to negotiations or policy, pag-set ng policy. Oh. Hindi implementation ng policy. Ayun. Okay. So, eto I will quote the court bago tayo mag-break Para klaro po sa mga nagsasabi, executive privilege hindi na pwede. Oh. Eto, word for word para hindi nila sabihin fake news tayo. And I quote, this court, meaning the Supreme Court, mga sa words po ito ng Supreme Court, hindi ko po words to, did not rule that the Senate has no power to investigate the NBN project in aid of legislation. There is nothing in the assailed decision, wala sa desisyon nila kung saan nila pinagtitibay yung invocation o pagsitas ng executive privilege na that prohibits respondent committees from inquiring into the NBN project. They could even continue the investigation. Pwede nilang ipagpatuloy. Ito pa. And even call petitioner Neri to testify again. Pwede pa rin ulit nilang ipatawag. Si Neri. He himself has repeatedly expressed his willingness to do so. Si Neri na mismo nagsabing, okay siya, G siya na mag-testify. Eto, our decision merely excludes, ang decision natin, ang tinatanggalang sa kapangyarihan ng Senado na magtanong from the scope of respondents' investigation are the 3 questions. Yun lang, 3 tanong na yun ang applicable ang executive privilege. Ayan. The 3 questions that elicit answers covered by executive privilege. Yan. Okay. So, ganito yan. Pag in-invoke mo executive privilege, unang-una, very narrowly defined. Bakit narrowly defined? Kasi it is in derogation of the powers of the legislature. It is in derogation of the right to public information, the right to access to public information, the right to access to matters of public concern, transparency, accountability, etc. Okay. So, dapat pag in-invoke ang executive privilege, of course, there is a presumption na dapat galangin. At ang upang ito ay mabaliktad, the Senate must demonstrate a compelling need na hindi tayo maaring hindi malaman yung mga bagay na yon.